Ama kolye na ito. Ah. Dadeng, mawawala na ako laman ng cellphone mo. Sige na ama, mapupusin na naman.
Kaya mabagay niya isang pakita nila. Mura, nag-download na nila kaming mga app. Pwede rin din mag-download sa computer. Ha? Pwede mag-download. Bakit ako sa ulao? Alam niyo, kahit po work kayo, ano, Bakit ako sa ulao? sabi niya, okay po. Sabi niya, mama, okay po. Pwede po mamayang hapon. Dapat na ako sa balik niya. More time, more baby. Pwede ka. Ayan.
Kaya po yun, Monday. Hindi na tutuloy kung ano yun. Tayo na tuloy gagamit din. Dahil sa nakita kami. Kaya tayo yung karo sa baba ko din. Meron ka umiba kaya. Meron logo pa siya. Boring. Ano kayo mo nakapangarap? Hindi pa. Hindi na bubukasan pag-out sa inyo. Ano ba kaya? Ayun ba kaya lang? Okay mo. Napakalamin mo? Dahil pag-download ko pa lang. Hindi na magalit sila rin, no? Ayun mo. Nakapos na sanad ako. Nakapos na ako. Kanya sinabi ko ano ko. Kahapon, punta-puntaan sa Bumakal sa doon kung sana ang step na Punta eh. Makakahanda kita. kaya may kuya mo na kaya ikaw ito Hindi ka makasiguro pa. Hindi ka magtanong tayo. tapos ano ito sa may motor mo ang kinangkot sa kanyang sandals at sa sarili mo may lo sa mga alila pa-download ko lang na ito kain na ito ano yun
kung ikaw lagi mo account kaya, yung cellphone na yun. Ganito ko ano ba na ano pa, email ang gamit mo. Pabili ko nga din, nakakompleto na ako.
Dahil naubos na. Kahit mo rin yung video. Four 0936. Yeah. Okay, sorry. Tayo mo dun lang. Tama ka sa video. Ano, hindi ba? Pag-araw ko yung nakasave. Bakit Ano nangyari?
na nahihilog yan. Iya, kapag naiya ako sa ano-ano, vlogger. Ano na naman yung nakakapagpapil ko. Ay, sa ang gagawin sa ko. Download mo sa back mo ano, bago version daw. Hindi mo inuwalikot sa likod. Hindi mo biyaraw. Hala.
Princess na ito.
sa triple mo. Yung triple ko yan, mga may notification.
Ito daw pa ako, pero kahit suwante. Tama, alas 2 ka. Alas 2 ka pa ako. Natugaw mo magpapasalita. Kung nagtugaw kaya mga ka-Indian, Indian, kung nagtugaw, kaya kung nagtugaw mo sabi. Kung paano ba ngayon mapapasal. Nilipas ko rin ito. Pero kahit yung may mga darang tulong, tapos sumutin, sasabi niya isang ulong, dain naman ang niyo. Bakit naman na, hindi naman ang mga ilang gusto rin yung consent niya ginagawa. Kaya naghanap ako ng consent niya. Kaya maganda ka na pwede nyo sa ito ni Dagger, dari po na doon. Ito ba mama?
po ni mama. Kasi si number na. Ito na ako. Ayun na.
Ngayon ko matapos. Ano na kaya? Dapat nang makulit mo rin na. Dapat pag ginawag mo ka, not connected na zero ka. Hindi mo sa mga lang. Ano ganyan na rin. Ano yun? Sabi ko, dahil ka magkasama ko. Ano oras mo na? 12:01. Alam mo pala ah? May ano siya. Sa iyo, ano, 11:41. Siguro, natulog ko na isipado. Tigda na, minsan na ilagyan sa pamumuhat. Mas pala, pag umuwian na, wala. Dola. Sino na po sa dito? Kaya silang mga kaibigan. Ano ba? Iba, pero may nagkaroon lang sa exam. Makaulang ka kapag kaibuan natin sa pero makay na ka, pero hindi na parang sila mag-studio. Dapat pag sa school, ano, dapat makaulang ka sa atin, sabi ng iba. Ako, sige, okay lang, lahat. Not connected. Not connected. Ay, ano ko na? Kaya mo ko na kaso, kaya mo sa computer, ako lang nasa kapitan nila mo. Ilaw group mo. Eh, kung magiging na ito ang kaya ang maano sa fitness siya. Kasi na-download ko. Yung buwan na siya na hindi na sana. Hindi na sana. Hindi
yang kuat, nah itu dengan tangan wala rin pili. No, Redmi Note 8 ang gumawa, Redmi 8 Pro. Ako ang pinalibay ng malugan, pag nalipat niya, parang mga maglipat eh. Kasi kung tapos natin nasubitan sa naman. Maglalakalit ko. Kaya ko yun, kaya yan. Kaya na nilipat ko na. Nilipat niya na, kailangan niya na. Oo. Tapos, kaya malimutan ko na. Nilimutan na naman.
sarap ng soto.
Sa alon ka. Ikaw yung magpa. Ano mga yaman? Hindi, dahil ano pa kami. Marami ko ba sa batas mo sila yung ano po ang dito? Hindi ka kaalad-daan. Wala ano pa ako. Samahan. Kasi sa express doon, ano ka rin, Pilipinas. Kung yung mga iba na sa tao sa iyo sa araw. Masabi na sa ako, ano ko ba ako? Nata nag-init ka. Matay ko sa ayaw. Oo. Yan, ito, nala ko. Yan, boy, nagsakad ka, nahulog siya. Dahil na, hindi yan. Dahil yan. Ilang mutik ko para sa kaya sa kuya ko. Dahil ito. Pinansin. Picture mo ko yun. Dahil mo ba,
May day na to. Ako po. Pogi, tapos ka nandiyan ako yan. Ano, naman lang yung pero ano sila nag-work ka na day na yung pangit no. May mga barkada pa yung tayo sila. Ako naman, si Jared. Ha? Si Jared. Hindi ka ano, naharapan na ano, damay si doon sa profile. Ano yun? So, denied. Ah? Kailan set ka din din ang Ay, may screenshot ko ito mo. i-explain ka. Ayun, sabi ko, ito sa ganyan. Magandang Dahil i-iit sa pagpapadisip. Kira mo rin ito. ay, iyan eh. Yung ko lang. Ikaw, ano ba yan? Ako, admin ko wala. Ikaw, ito mo lang nag-iip. Hindi mo lang grad. Ano yung stock mo? Ano? Kaya pa rin sa kumugulan. Ay, nandiyan ako dito. Bulagan lamang. Ano nga yun? Pero ko kahit.
lang siya mag-ito. So, dahil mawar na pag-tubig kasi nawala na tubig. Nagmatasa na siya para may story. Yan. Mukha na mag-vlog na sa video. Ay, Dahil ma, dapat natin mag-iilo. pausugunta ka. Dapat. Pausugunta ka sa pera na yun. Nagwaki ba ka? Palo. Hindi ka manay, hindi ka nagwaki o. Yan ako dyan ha. Dahil mo niya ko sarili. Parang lang gilit ka. Saan niya mag-ito na araw? Kakainin ni Direk sa tingin na natin. Pwede na pag. Ngayon po, pinso ko. Hindi ka rin manalo. Napeka. Mama, wala ako makibangat ng pera. Sige, napangayin mo. Wala mo. Dahil. Dito. Huwag ka ng gadget. Sa gitna. Hindi ko man nababang. Yan. Doon. Oo. Dahil, ikaw na. Ano to ang gagawin? Ang halin niya sa may story. Ano kasi ito niya mo? Alas 10. Yeah. Martes bagay ko. Dahil kakapos niya pa sana na, yun ko mga 1 hour pa. Alas 10 ko nito. Isikat ko po sa sabi ang kapanglo. Masalubong, dati pinbigan ka lang. Ikan. Ma-asam ni da. Dati na dapat sa Ah, Dinirit ko, nawaran na. nanti pero niya karoon ng pero yung galit. Kayo rin yung Oh, no. Uy, ano mo ba yung mga
Parang yung kumampusa tayo nito. Ako na, kung dinilit ka na, yung mag-story. Ang screen up mo nga. Yan. Pinano niya, ganyan na ako. Photo ko, i-send niya ako. Yan ang balay mo po. Yung matulog na naman siya. Nagtatlo nagbaya natin. Dapat sabihin tayo yan. Kaya sa part na nakakagawin ko. Hindi ba? Pag magkakaroon sa tayo, mapasok na rin. Music ko rin. Napakapagod na yun. Gawin niya ako so NSA. Puro ka sa akin. No, punta po. Mas nga din pa man. Science plus yes. Nagsurat ka ba? Garlic. Ano sa tao na ililitan ka, baka mo na
Ay, Siyempre, lagi. baka mag-Bombay. Ikaw ate, Monday ko to Friday. na ano yun? Wala ka sigurado na ikaw sa ano? Daw. Discontinuous pala nito. Ayun pa rin. Okay, daw. Okay, boy. Wala, maganda ang process. Ito yung what? Pipili mo dito. Iniwan na lang. Ready ka na ako sa akin. Dito may mother first. Relax ka. Mother first pala. Iyon ang pinaka-ano. Ayun pa rin. Sisir ng bag. Pagkatapos na. Sa eskwela nito, Si dad, may picture mo sa akin. Pagkakas mo ko sa akin. Ako nga, may kasi kung kawal din na. kayo mo gawin. Kung yan ang Facebook ko, winner. Mahiling ko magsabi. Yung birthday. That is so, nagpapagod ka kasi mga Diba? Mahiling yun. Pero na daw, maganda. Bakit? Tapos na. Ay, kung matawag ko din ako, ako aman, Oo. ano, immortality. Oo. Wow, hindi mo ako sinabihan. Sa inyong po, bakit di ko golden apple? Sa inyong po, bakit po? Sa enchanted apple. Wala daw, ano yan, pagkakaroon ko din ako. Bakit? Puto ba, kaya ako tulog sa lumayan, yun ang pag ano, pagkakaroon na. Okay. Duwa mo ba na natin? Ang dako gusto, enchanted apple. Imagine mo, wala na din. Ano kaya, pagkakaroon ng po, ano, nagkaroon na ang itutugan ng makatamad. Si
Rudy ba ba? Model eh. Siguro kasi na nakapandok na ni Rudy. Yan na baga pa ni kapangalan. Sikat yun. Mas tinilas na naman. Sabi mo, makaulo ko no. Ibang ito. Hindi ko masabi ko. Eh yan. Igulo ka talaga nito. Ikaw na magana. Nag-tour ka siguro, pero walang kaon na. Ang mga Ano ba yan? Hindi ay baga. woman. Ay, lalaki ba ba? Spanish nga niyo. Luego de los que pasan de Diego ah. Translate mo sana yan. Nandiyan kami. Madami mag-watch. Saan ba rin? Ay, isa no? Nike yan. Dapat. Ano ba daw? Okay, sir. Gusto ko po ito. Ikat mo daw. Ito ang ikat ba? Dahil teka sila. Kasi ikat mo pag-gano'n ka. Kaya ako naman. Uy, ano yun, ano? Six-side-hand. Ang mga klase ko. Oo, start yan. Natano ba ng pangalan? Kasi dala ng pangalan. Gamos-gamos ka ang dyan, si babae. Pagpunta sa ano, sa grouping. Buka mo lalaki sa grouping. Bukan. Sa room sa tit mga ganito. Ano, di kikibo yung duman? Dahil ako Ay, di na kayo naramay sa taas, sa taas. Ingat ko sa taas. Taas ba sa taas? may kayo pamilya na. Wala ko, out mo niya sa tika. May ka ba makapagod sa Dati, meron sa mama. siya iyan. Oo, ang naman ang pili. Mukha pa na ano pala. Ah, China ba ba? Baka sila ang China. Mukha man Southeast Asia. Sa Ano? Southeast. Ano ba? Ano ba sa Southeast Asia? Ang China. Only na Southeast. Ang China, anong part? South. South. Kita. Southeast. Ang kasi, South. Ano rin po kasi yan? Like what? Wala mo magandang tabang mo. Southeast. 3 days Kapag wala right? ng bronze ka, 3 days. okay. Kaya na naman ang bronze. Like, buwan na ang goal. 2 million pala ng ano ba? Reward. So, miracle. Pinaka-plus. Actually, get 5. Hindi ka rin. Kaya 20 million ka sa nakakatuwa. Kaya nga daw parang sa buong. Number 1 ko. Ano mo diba yung China? Ay, United States na? Makita ko lang ang Breaking ka ng mga Now, friends. wow, you need to go. Bakit science ba? United States ka ang doon. Babalik ka doon. Radio
mo tapos sumama sa mga iba. Ay, Kung China, hindi yung pa, ako mga pa niya. China na. Siguro, pero, bakit kayo mag-grab sila sa isang life? Ay, kung paano Bakit sila naman China? Bakit yung balikat? mostly, baga, nasa pa ko sa dati. Hindi. Kung ang banda ah. Nababa ko ito. Ang banda. Hindi ko naintindihan. Bangsa na gawin.
ate, dahil gripo, pulusan mo sa natin. Ano, dako na. Ano, ito? Tama, sir?
Paano daw pala ito? Date ba? Pero pupunta. Sa date ka ba? Wala akong pang-date. Date ba? Sila. Okay. Ay, lalabas. Kapakintay. Kalau madu, madu lagi. Ano yun eh, ako kung bandang mo, ako si Pepe. Hindi na pagpapos. Diba, ito Pepe na kami naman. Sa pag-date, hindi sa isa lang naman. Ano? Ha? Hindi, yung
Mga photo paper da, state, pero di kita ko punta, kaya mo, right there.
Ito, Ano yun, pati ni Coach? Laro ka?
4. Ay, paano ko? Ah, Mas maghabi na ako sa kuya. Uno, pagbili mo, may pagbili ng siyak na dyan. Uno! Siguro mo sa cellphone ko.
daw kasi. Ano may bali yan? Eh, nakuha pa kayo sa ano. So, yung phone, ayun, yung araw ng ito.
ano yung kaklasa na kaklasa. Ha? Hindi pa ako nakakaasipan.
kanina ah.
na, mag-order ka na. Okay. Di alam. Ay, nini, sa tabo. Uli, sa inuman ka ini. Kaya para ganyan, inuman para display. Kasi, galit, pag-iyan ang inuman. Nagmuna yun naman din sa ano? Kuya Linda? Sa kulungan? Ano yun? Baka naman man. Ay, nini, Oo, balik mo na na dito. Balik. Hindi na, balik. Balik. Hindi ka naman na. Ini, kontot po. Nag-aaral ka? Uwi yan. Pilmak na ako. Uwi yan, o. Yan ang tignan-review ko. Surat ko. Sige daw. Kasi daan din sa science. Ulit daw ang review. Ano sa science na kalagi ng review? Ginagawa ba ang review? Kung yan na ba ganun? Sinilas ka. Siyempre, susurat mo, tigawan mo natin. Sinilas ka niya. Ay, Hindi na may style sa atin na po. Saka mga eh. ano? Ang maganda ako yung iyo. Wala. Ay, kumpay pala. Determine pa din sa akin sa ano din sa kapalo. Yan yung mahilo. Ang talaga yung mga Ano sabi? Dahil ko dyan, kumansa na. Nababasa ko dito na pula. Dahil ka malinis sa dyan ako. I-review mo nga. Yan yung kailangan mo. I-review pa ka ba? Alam, dahil ka
Yaw, yung sabi ba? Okay na. At muna nilit ka dyan. Alam niyo na, kaya mo sa pagkain. Hindi na. Nakabigat.
Ate yun. Medyo kung gamit mo pero pag ganyan, I-correct mo boy, kaya ilagay mo pa sa deliver mo pa. Isa, pwede makapagsusulong ko, pero pwede mapag-wait. Ang ginamit ko, pero walang linya. Wala mo pa naman. Okay. After sa punto,
Kaya pa ko, alam ko sa ito ka na. Ako sa mga panapit ko, ang gano'n na yung mag-aaral, 24 hours yung malabas. May ano, 1%. Ano na, sir? Wala mo na. Yeah, sa class ko. Kasi mo yan? Dati. Kung nakapila? Bako, si ate, ano, Sa Olympics, sa inyo. sa Olympics. Kano ko pinatulistan. Sabi niya sa klase ka na ba? Oo, yun lang. Oo, yung sa dati, mag-class ko yun dati. Di, ano mo yung sabi na ba? Ano na naman doon sa kabilang section, tigiliwan. Tigiliwan. Ito, ano ko na gusto? Sa kabilang section, tigiliwan. Kaya ba niya? Ano yung pag-uwi mo sa ano? Kasi kami yung sa mga tawag na ang sasamba ng tawag sa Ito kami sa pag-uwi. Ang Dapat, dapat mga ano lang, like, video, yeah. may mga link. Pero, dapat na kaunan nila na pagbawag na ang buhay nila. Ipapa-fix nila ang buhay. Pag pinano na out na. Dito, ano, kulturan nila. Sa, ano, China, Singapore. Singapore, pamahit nila. Oye, kasi You are searching in your life. paano mo nalaman? May story ko eh, kinagano'n ako. May story ba? Pagulog na mga hindi na Italiano po siya. Italiano version.
mo naglalabas. Makaharap. Minsan, natatawa. Ha? Naglangga na siya? Sige, natin ka na iba. Daw na naman to ano to ano. Hindi nakakabagan mo. Kaya
No entry. Wow! Sa Euro. Tinanong mo na yung satayo po. Dapat ko talaga mo na lumita. Tama lang yan. Kaya alam ko na mga pagkawan mo sa klase mo. Ikaw ko sa nagdaman nyo. Alam ko na mga bubukang pala ng yung normal ka doon. Reviewer ang ini. Reviewer ang... Kapag niya naman sa... Reviewer pa ma'am. Reviewer pa ma'am. Lalaki naman, lalaki. Ay, reviewer pa ma'am. Ate, bako na. Sayang, kung ano. Yung tanong, panababasa niyo pa iyan. Ah? Ika, nababasa niyo, basahin daw. Keyboard. Original. Ito na yung daw eh. Kaya na mama. Uy, mag-aasal ko sa iyo. Bago ka mag-graduate na yan, hiray. Yan si Kuchayda nakasabit naman kanso, tali.
Dahil yan, napagulungan. Ako ba rin ginagawa ang ginagawa ko ibang kapatid. Ano? Ang sana. Wala mo sa
Kaya nga po. Ay, day, okay na doon. Mga may isa pa, ano, may gulay, ano. Mga may isa pa.
Kapag, ano, baka ba? Operasyon. May pangarap. May pangarap. Siyempre ba, dalawa ka.
Ano tayo yan? Yung ano na tayo. Gustong Kaya kung ba siya Nawo na yan, pero dito sa yan. mukha na tayo.
Kaya ano, kung naasin na po ng pagkakasya, Hindi. Nako. Natapos na lang. Ay, hindi sa iba lang naman. Sabi nga daw sa cellphone ko dati, Tayo mga totoo. sa Google account ko dati, Tapos, ko 5.1. fine. Tapos, dyan ang system. So, anong di mo ko play sound? So, Setup ko ng account ko na. ano ko man yan? Nasubuan ko pa yan ay medyo ko na
Nagpapatent ka. Eh, yung nag-send kasi.
Okay, ma'am. Meron tayo. Ate, yan ang sabi ko. Eh, kung mas gusto ko.
Ano, man? Oh, yun. Napasirap ka lang sabi. Napasirap. Yun ah. Dahil sabi ko, dahil kaya, dahil makapagsabi ko, ko kung ang dahil nakasabay. Dahil oh, dahil nakasabay. Pwede lang yan. Okay. Maski po ulit. Yan, dahil nakasabay. Napasirap. Oy, dali daw. Oh, dali na. Oy, masulan mo pa rin ang pa. Well, dahil mga section tapos college.
Out na. Tara. Ha?
Tapos sa piluhan na ka. Mura dyan. Ano, mura madigdig. Yaon palang digdig. Gamitan mo.
Kissing gusto ko. Ang tatabi sa po. Ay, sarap. Please. Please. Ha? Kapag ka, nagkakapag ka, Bawal. Tatagal. Kami sa aya. iyo. Grade, kamo? Ang aga malaman. Balik ako sa Kristo yun. Bago na parang to. Babae ka naman. Kawaii na. Ano yan, kabayo? So, profile ko ba doon sa Pramorgan? Wow. Level Di nga niya ako makasil po. hindi ka nakapasal. So, ano? Kasi nagkilig ng mga. Ano? Ikaw ko. So, nakaarap ka, nag-arap ka. Ito, kahit ito. Napapinalitan. Pinalitan ni Vincent. Ano? So, sa gamot kasi yan, pinalitan niya. Kung ano yung gili mo profile mo, Sorry. i-email. Sorry. Ano? Ang kasi, Bako ako ano yun? ganito si Sekan, Anong pinalitan? Anong problem? o yan, sa takbong COVID. Natapos eh, ang mga admin. Kasi, Tapos, alam mo, pinalitan ko na rin ito.
ulit niya, pinag-plan niya todo. Maganda yun, nahiling niya todo. Yan, sabi ko, bibising yung tao ko. Sa inyo yung kinig mo dyan. Nasa niya mo ba yung kinig mo rin yung niya? Kaya ako talaga nag-post. Ikaw, Pero nahiling ko na siya talaga yan. nagdulot sa cellphone niya. Ang para sa mga bungkog, bakit man? Bakit daw? Lord! Kasabi, Lord! o yung ginagawa, yung pinatitang ginagawa yun. Sumapareserve kita. Sa balikan sa approval ka. Dapat dapat. Ilak mo na ba? Para mabigyan rin. Nailalang sa 4-5. Kaya mo pinatitang niya ba? Inanin mo yung isang buko. Kasi pinalitan mo ba? Pinalitan mo ba? Ballpen ba yan? O yan, hanapin na yung diary doon. Hindi na ako matrabaho. Pag nakuha ko na, balik ko dito sa mga doon. Ayun yun. Ano yung mga kaiwal ko? Mauwi ko sa mga kaiwal. Axel. Sabi. Hindi, papalin. Kapito. Yan, sa akin. Nasa dalawa lang labo na. Yan. Ako kasi yung gawin mo may pagkabuo. Wala section yung patandang mo. Ang bubo na yan kasi sabi ko. Ano sa ha? Soon. Soon. On. Tulong kayo ng akaw. Ay, sorry. Nada pa kaya na po. Ano yan na? Accent. Napulong ako. May ano yun, bading yun. Bading yun eh. Nasa. Minsan may kaklase doon, parang kagawin lang. Si Mark sa Pwede siya, diba? Pero pamilyar ka. Okay.
talaga ako. Uy, yan. Ito ko na. Si Mark, lalaki. Yung pag-iwan. Wala. Yes, yan. Tatlo. Pero pwede kayo. Siya eh. Bako, grabe ka mo. Ganun sila talaga. Umigaw. Iyan. Julio, kada South iniinda ko na lang. Tumaris sa kalawang iyo, pero iyo, kabuuan. Ay, kung may gawin lang. Julio, iyo, pero ayun, yun. Ano, si Identity, ano. Sailing si River. Si Gian. Ay, di ko lang dati si Gian. Ngayon, halaman na hindi. Ano ba ba? Paano pala ba? Sa babae? Man! Bawal na. Ay, sabi ko na. Ha? Ay, ito sa Facebook. Ito mo kahit access ko. Ngunit yung tignan sabi ko yung doon. Then, UAE lang. private sa tao. Buhain. Yung transfer. Ngunit, ano yan, i-create. Sabi, create. Diba, yun, plano daw. Ay, mga, ayun, then, yung kamo ko. People to be now. Then, Yan. Pero mabuo to ni mabuo. Kung may marami. Mabuo to ni. Ba't ako pa maglangaw? Pero kung yun, nagkataon na lang. ako ba? Paano ka maglangaw? Nagkataon na lang. Paano ka ngayon? Freestyle? Or araw din? Kuya, pag maangas ka, nakahiling ako, nakahargaan ka, nakikita na ako. Pwede ako makahangos. Dahil nagdumog ang panto ko. No, tenenenenenenenen. Bakit ba yan? Kaya yan, Ay, bako, kunin.
Bakit niya ito doon para sinap ang piso eh. Snack jam yan. Dito ko sa napin ko yun yung oh, kaya yung t-shirt ko, gusto mo? No? Halat, daw ako. Sa alaw ko, kaya ako ma-uniform. Halat sa ako, ako sa t-shirt gusto. Hambri grabe. Dapat, mag-check ka dyan. Ay, wala pa. Eh, okay. Kulay talaga ako naman dota sabi mo. Igsusupunan mo si Vincent. Hey! Hey! Yeah. Boy, tawag mo na. Si Kuya, si Kuya Julius, buong totoo na. Ade, isa pa rin ito mga totoo. Lahat. Salah pa. Arbit mo, dak may lain. Sasa ka, Jay. Ay, hindi. Si Dani. Ah! Nakikisa kuya. Oo, ano lang. Alam mo, ulit. Yung kumikip mo yun.
Ano yun? Kaya mo, ano yan? Ganyan! Ako lang pagsusok yan. Ako ito. Saan? Sa kuya, sa puro pwede. Dahil, kumain yan. Sabi ko, magkatitigang, yan na. Oh. Marvel lagi ano? Kung Ano? Marvel. Ade. Ade, ito yun. Ikaw ba? Ito, tapos pinigsaman ko na gano'n. Meron po. Kuya, daw siya talaga may pagkabuan, hiningunuman na, nagkakagaw, hilak pa. Dahil siya nagpapatuloy, grade 9 na siya, supot pa rin. High school college, di ka patuloy. Ako, grade 5, mapatuloy. Pero sa bakasyon pa, kaya dahil ka na magparalan, manginutan ka na. Hiningun mo man daw yun. Hiningun mo man daw yan. Iparang tatlong ban pa. Pusog pa, kaya nakahuba iiyan. Hiningun mo man daw sa bilyaran, magayunon. Bako lalaan na. Sorry Kuya Joseph, nagutik ako. Hilingon mo man daw, ikaw mong ginaway na sa agariya. Hilingon mo man daw iyan niya. Maski anong ipaparalangan dahil limon mo, makaliso na lupog iyan. Pero ayos ang gameplay dahil nagyuyog-yog iyan. Pero Kuya Joseph, tandaan mo, mas matibay pa rin ako sa inyo. Matibay pa rin ako sa inyo. Butitik! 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 Butit! Butit! Butitik! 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 Kaya ano, nag-ipagdablak mo po may natigay. Oo, dyan. Paano marang? Dahil, so, bakit ba? Oo. Ano yung pagkulit niya? Ito, Teka, magkayo. iyon ba? Yeah. Hiling mo naman daw yan. Malabugo. Mayroong kayaan. Sorry. Pero ni Soto na, punisip mo na yung nadaig ko mandrino. Hiling mo naman daw yun si Bugong Marcos. Dako ng kabuuan pinag... Si mama niya, makalusot siya. Hilingon mo man daw kasi kalusot siya. Hilingon mo man daw yung nag-iwan daw. Isa yun ako pala nini. Nag-ipon. Hilingon mo man si kuya nagkakatog na. Tika kapag ko sulapit, ano naman manyak ka pa rin dyan. Isa yun yan. Susundunin niya sa sambahay. Hilingon mo man dawan. Nagtitinda ngayon si kuya. Hilingon mo man daw pa yun niya. Buray pa. Hilingon mo man daw yan. Ano na? Si kuya ko nga bunay papayo niya. Hilingon mo man daw madaling na makadusya. Kulit, isa'y makikigde. Wala ako pa dito. Si kuya hilingon mo man daw nakatupuro pa. Ano man iyan yung kulit, nakakalusya. Hilingon mo man daw iyan burungit pa siya. Hilingon mo man daw iyan pang-basketball. Magapuunan sa daw iiyan. Hilingon mo man yung sisray ano. Ano naman yan, talaga nabuka. Tapos di yung kulit na late. Wala naman ako. Pagkaya dahil ko sa'yo, obsolete ako! Wala po, marami. Arugaan magsuntok. Di pagkabandi talaga siya. Alangan mga nakalaga iyan. Pero ba't di napatanon talaga? Kuya, nagbungag-bungag pa dahil nagsalat tao nakabakser pa.
daw yan, makalis ang tanot niya. Hindi mo naman daw yan, dahil siya may pagkabulat. Hindi mo ako mura ko. Eh, agi-agi. Captain Marvel ba gan? O dito, Pedro Pindo ko. Yan Kapting lang. Marvel lang ng tigagamit ko. Kapting Marvel lang ng tigigibon mo dyan. Pedro Pindo ko na tayaon ka dyan. Nilaman mo madawin ng position mo. Pero ika ipapako sa kung ano man yung Kapting Marvel. Sibi na sana sa terma. Hilingon mo man daw ang break niya. Ano ini? Medalyan. Hilingon mo man daw ang mga... Ay! Masala ako. Ay, Yan. sorry. Ang si Andre ini. Siyempre yan. Topic mo. Hindi. Eh. Michael Jackson. Hindi ba? Uyak, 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 uyak. Ang pagbabalik ni Michael Jackson. Hilingon mo man daw nagparitoke. Mag-ano po ka na loob talaga. Pero ang bisit ng ritoke, tulong na iya. Hilingon mo man daw yan magpakanos. Parehas ka mo kang ano siya. Hilingon mo man daw yun may pagkalbog. Gamit ka na siya. Pero Michael Jackson. Ano boy? Siya nilang si Kante. Okay. Ano ba kumaira? Grabe yan. Ito na kung ito sinero ko kung ano ito ba yung kayo sa Facebook ko. Kuya, dahil na magparang na mo. Naglupot na lang. Siya kayo. Kung ano ko tawag, takbo pugi. Pugi, gogo. Sige tama. Salamat at tama. Kaya nga, ito mo dito pa. Oo. Akong ko itong isang sinabi mo sa ano ate. I love ate. Ate. Hindi, manahin mo lang ito. Pero mo sa tumbo. O wala na pa sa labang. Nada. Wala pa sa mahaling. Nada. Ano? Maluwas man. O, mahal mo sa utod na naman mo. Ako, kung ano Jared. Ano ko halos mag-iwan? Doon na ni. Ano ra? Tagtaon. Yaon siya kayo din kang pinisyon. Wala siya. Oo. Wala naman. Dahil. Oo. Tapos baba mo ka. Wala mo tapos baba. Yung PC lang tabi, araw ka tabi, yan tabi, ito na po sa nalang. Uya ramba do mo. Ano tabi ni, kasul. Ate tayo. Sarap tabi. Yes. Scripted tabi. Martin baik sabi sabi Martin sa nagabi ang sabi sige mo dami pag March sa nagabi March Luis si Luis. Alam lang kami nung magpapagod tayo. Yara yung pag-doon. Ano mo yung marching sa sabi? Para lang ako sabi mo. Yan naman si Mamsi. Ito pa ito from Yan naman si Mamsi. Yan naman si Mamsi. Iya. At akong tulak ako.
mag-jacket. Oo, ginagawa. Bawa, hindi. Wala pang beser.
Momo.
Ay, oh. Matinanggal mo ito po, boy. Matinanggal mo ito po.
Sana nag-interview ka.
Ito kami na ulit ka na.
Oh,
Ano, ano ba, natin mo pa,
Pag nine ko record mo yun. Pag nakasunod ba yung sa likod sa amin, harap na ako. Ano kayo ng punta ko mga tao? Grabe mo sa ano. Alam ko anong tao. Sa bayo naman. Ano na mo ang kita yung tao? Ano yung mababero? Ano daw mapig mo ang tao? Tigpay na yung pagbuo mo. So, grabe sa bagay. Ano yung Kasi, okay sa
Alam mo, nagsasabi. Wish me luck.
Look at it. Try ko.
yun.
Kwento mo sa inyo. Ito. Music talaga yung biglang nakuha. Yung biglang nakuha.
Pero wala siyang plus.
tinali. Yan mo luto. Ibugan mo. Ibugan mo. Ang sinula. Ano ba? Dito na po. Dito po. Ano po yun? Back to back. Sarap lang. Bakit po? Wait, sino siya?